Lakad natin kanina. Okay naman, nakakuha tayo ng maunong sound card. Tapos ito binili rin natin. Crown naman ang binili natin, crown. pd-882 yung model. Yan, bubuksan natin siya. Mga guys dyan, mga guys. Ito. Mura lang siya, bali ano lang. Nakuha lang natin ng 4,000 mahigit. Yan, may kasama na siyang remote. Tapos audio jack. Tapos power adapter. Tapos wireless mic. May wireless mic siya, libre. Yeah. Ayan. Ito yung kanyang itsura. Sindihan natin siya. Ayan. Bluetooth mode. Ayan yung ano natin, crown. O, yung kanyang model. Mumurahin lang yung binili natin, wala tayong budget na malaki. Pero okay na yan, hindi naman yan ano. Para kahit saan natin gamitin pwede. Kahit sa beach. Pag nag beach tayo, dadali natin to para may sound tayong magamit. Yan, bali testing natin siya mga ano dyan.
subscribe to my channel and click the notification bell para bago updated kayo sa mga bago nating kalukuhang video.